Pag hindi natin na mindsetan according sa biblical na pananaw, pag hindi po natin minentain yung mga turo at aral na binigay na sa atin, etong apat na ito na for 49 years nagawa po ninyong i-overcome. Na for 49 years, in spite of it all, lumago nang lumago ang MBBE. Pero pag hindi natin naingatan ito, at pag hindi natin naunawaan at na-maintain sa ating mga sarili ang mga prinsipyo na itinuro, mga kapatid, that made us able to conquer and overcome all of these four hindrances can actually impair us. Well, this is prayer meeting and... Uh, Uh, I understand na ito ay talagang, it's, it's more on prayer. Uh, communication is the most powerful tool in the world today. Do you agree? Uh-huh. Communication. And uh, it is not just a luxury, but it is a necessity. You have no idea how many people, how that many people who understands its power and potential take advantage of it. Etyo mga prayer is our communication with God. That is why we should take advantage of it. Amen. I'm not going to preach tonight about prayer, but uh, let's all stand together and turn your Bibles with me to Philippians chapter number one. <coughs> Philippians chapter one, verse number twenty-seven, hanggang thirty. Philippians one, verse number twenty-seven. down to verse number 30 and i request that all of us read together sabay-sabay po tayong bumasa verse 27 begin only let your conversation be as it becometh the gospel of christ that whether i come and see you or else be absent i may hear of your affairs that ye stand fast in one spirit with one mind Is striving together for the faith of the gospel, and in nothing terrified by your adversaries, which is to them an evident token of perdition, but to you of salvation and that of God. For unto you it is given in the behalf of Christ, not only to believe on him, but also to suffer for his sake having the same conflict which is so in me and now here to be in me now i would like for us to take a little context on the passage that we just read tonight para magkaroon po ng diwa at kahulugan at direksyon yung pong mga punto na aking ilalahad sa inyong lahat ngayong gabi. now i want us to think for a while that the church at philippi ay meron pong apat na kanilang hinarap nung panahon na yon four facts which i believe these four facts or situations that they faced are the same situations that we not only as individual believers but as an ecclesia faces today that if not dealt properly if not if we are not armed if we are not equipped To be able to deal with it can actually hinder us from moving forward. Now you are 49 years as an Ecclesia. Malayo na, pero malayo pa. I mean, looking at this generation, palagay ko po, kayo yung mga medyo na una, no? Oo, hindi po bago nagkakamali. Pag tumingin ako sa bandang left, parang parehas lang, no? Oo, pero pag tumingin ako sa bandang kanan, ito na yung mga sumusunod eh. So, they have, they, kasama po si Pastor BMA, doon sa pagbubungkal, yun yung napakahirap na parte sa Ekklesia. The beginning stage. And I hope you younger generation would never take that for granted. That you are where you are and you could accomplish more by the grace of God because may mga nauna. Ito yung mga kasama ni Pastor Non na humarap sa mga sarado katoliko di kandado. Ito yung mga kasama ni Pastor Non na talagang, you know, nakatikim nung mapalad na tinatawag. Narinig ko lang din po yon Mapalad kasi nga talagang pinapalad talaga. Opo. Yeah. And uh, after 49 years, looking at the MBB with more than 300 works, it's just amazing. How that the grace of God was so manifest and proven in this place because there is a faithful man of God and there were supportive members not only behind him but alongside him. But you know, the ministry is not just looking backward, it's moving forward. And as we are moving forward, we should have that intensity, just like what the Apostle Paul said I press toward the mark. Now, as we move forward and march on and press forward in the Lord Jesus Christ, may I remind you tonight of the four facts that the church at Philippi faced, which is the same thing that we still face today. I believe, first of all, bago po tayo umupo, ano po? I'm, I'm aware na nakatayo po kayo, so wag po kayong mag-alala. Alright? Gusto ko lang nakatayo kayo para maramdaman niyo po yung essence ng apat na sasabihin ko. Una sa lahat, I believe, itong church at Philippi or ecclesia sa Philippi, mga kapatid, they faced diversity. Well, I believe pastor had time many years back. Diniscuss sa inyo yung mga geographical, cultural, political background of all the churches or the ecclesias in the New Testament. We all know that Philippi is a diverse place, just like Manila just like abroad, and just like in the province. Pag sinabi po nating diverse, iba-iba. Nandiyan ang mga politicians, educated, uneducated, squatter, mayayaman, nandiyan po lahat. Ang challenge sa atin eh, paano natin sila abutin? We do not say that we are just confined to this na, ay hindi, dito, ito lang yung mga pwede nating maabot. Looking at the MBBE, you have a pastor whose gifting is so blessed, mga kapatid that He is able to reach all kinds of people. Now, they did not only face diversity, but they, they faced adversary. Maraming kalaban. Kaya nga sabi rito, and in nothing be terrified. Huwag kayong matatakot. Huwag kayong may intimidate. Di po ba? Not only that, they also faced adversary. Ewan ko sa grabing bless nyo, nakakaramdam pa ba kayo ng hirap? Ewan ko lang. Kasi pagka-MBBE ka mo, cheerful givers, pinagpapala yan eh. Pero hindi pwedeng wala eh. Kasi nga si pastor, oh, blessed, I mean on the positive side. Pero on the other hand, tingnan yung kanyang mga karamdaman. Parang nakikita ko sa kanya eh, kung kinakailangan siya i-bless ng Panginoon para maging blessing sa inyo, pili pipiliin niya talaga maging blessed. At kung kinakailangan siya ay magkaroon ng affliction para ma-comfort kayo, hindi siya aangal talaga na magkaroon ng affliction. Kaya naniniwala ako na hindi porke MBBE ka, pinagpapalay, eh wala kang adversity sa buhay. Alam ko, meron. Meron po kayong mga pinagdadaanan. Nakikita ko po sa mata ng iba sa inyo. May mga pinagdadaanan po yan. Siguro physical sakit, ganyan-ganyan. At finally, hindi lang po yan. They did not only had to face the challenge of diversity. they did not only have to face the challenge of adversity or adversity but they had to face the challenge of uncertainty we do not know something can happen tomorrow you can be paralyzed tonight we do not know but all of these things are facts and realities now on that note let me give you the title of the message tonight how to thrive under diversity adversary. adversity adversity and uncertainty. How to thrive. Ang challenge ko po sa inyo, MBBA, don't slack down. Don't slow down. Your pastor may not be as strong as before, but he is never slowing down. He, is, he keeps on thinking and thinking and even more. At bilang mga members ng MBBA, kinakailangan nasasabayan niyo po ang inyong pastor. So I, let me encourage you tonight how can you thrive with Him. Okay po ba? Amen. Now, yung pong apat na realities na yun, actually, can also affect us in three ways or two ways. Una, pag hindi po natin na-handle, pag hindi natin na-mindsetan according sa biblical na pananaw, pag hindi po natin minentain yung mga turo at aral na binigay na sa atin, Itong apat na ito, na for 49 years, nagawa po ninyong i-overcome. Na for 49 years, in spite of it all, lumago ng lumago ang MBBA. Pero pag hindi natin naingatan ito, at pag hindi natin naunawaan at na-maintain sa ating mga sarili ang mga prinsipyo na itinuro, mga kapatid, that made us able to conquer and overcome all of these four hindrances can actually impair us. Pag sinabi po natin impair, pwedeng madiminis yung pong ating abilidad o kakayanan na gawin ang ipinagagawa ng Panginoon sa atin. Mga kapatid, we cannot allow these four realities to impair us. We cannot allow these four realities to intimidate us. Well, alam niyo po ako, by nature, hindi po ako, ano eh, yung tawag dito, yung mahiyain po ako by nature. <coughs> Excuse me. By upbringing. Ako po yung introvert. Usually po noon, pagka may birthday, may, may handaan, at pupunta si Papa, at isasama niya ako, I would prefer to stay at home. Because hindi po ako yung tipo na I would enjoy being around people or talking to people or conversing with people. Kaya I struggles talaga sa akin, mga kapatid, na humarap sa tao. Now, when the Lord called me to preach, I had to meet all kinds of people. Diversity. Mayor to. Naku, nung una talagang, ano ko kaya harapin ito? Di ba? Congressman, o kaya teacher, o kaya mayaman. Lahat po yan. And I cannot allow my fear or my nature to impair me or even intimidate me. At sa biyaya po ng Panginoon, na deal ito, na overcome. And God helped me overcome all of these things. And by the grace of God, in spite of it all, we are able to thrive. And so, tonight, under such circumstances, how can we continue to thrive? How can we continue to pursue what is ahead of us? 49 years na po ang MBBE. Pero alam ko, marami pa ang gustong ipagawa ng Panginoon sa inyo. I mean, with a ministry such as this, ako po na batang pastor, tinitignan ko, kung ganito na kalaki ang ministry, ano pa kaya ang ikalalaki nito? Ganito na kalawak, saan pa kaya? Hanggang saan pa kaya? But the Lord gave you a pastor who is visionary, who never stops thinking, simula tayo rito, gawin natin ito. Gawin natin ito. Gawin natin ito. Even under such circumstances, diversity, iba-iba, nakakapagtaka si Pastor BMA. Sa biyayong yung biyay ng Panginoon sa kanya kasi nasa Congress, he's able to relate. Biglang nasa pulpit, he's able to relate. Depende pa sa kausap. Kung puro pastor, nakaka-relate agad. Kung puro members, nakaka-relate agad. Mag-preach dito sa city, nakaka-relate. Pupunta sa probinsya, Nakaka-relate pa rin. Diversity. Naunawaan po ninyo? And by the grace of God, He's able to thrive. So I pray that tonight, as I share these five character traits, these character traits will surely and definitely, by the grace of God, will make us competent. It will make us fruitful and productive in the work of God. Now, first of all, first of all, How to thrive in diversity, adversity, adversity, and uncertainty? Una, una po sa lahat, ang kailangan po natin, compassion. It, look, I don't think we can continue to reach more people if we lack compassion. If we begin to become satisfied like, wow, okay na tayo. Maganda ng ministry natin. Marami na tayo. Ang ganda na ng ating church building. Malawak na. Let's just enjoy ourselves. Pag nawala yung ating compassion, mga kapatid, mawawala na rin yung ating opportunity to grow and advance in the gospel of the Lord Jesus Christ. When we say compassion, it's a sympathetic pity and concern for the suffering. Alam mo, pagka minsan, pagka nandung ka na sa medyo convenient o komportableng kalagayan, nawawala yung ating damdamin o compassion, love towards those who are suffering. When you say suffering, hindi lang po yung mga suffering literally, physically. But we know that even if these people are rich, they are going to suffer in hell. And even if they are not yet in hell, Their life is in misery. Their life is like hell because they don't have Christ. Parang sila po, kumbaga sa mathematical figure, napakadaming mga zero, pero ang value, zero pa rin. Not until ilagay mo yung one. Na nung nilagay mo yung one, kung saan mo ilalagay yung one, lahat ng mga zero after that, biglang nagkakaroon ng value. Kung halimbawa, ito yung zero. Walang value. Dagdagan mo ng zero. Sabi na nating lima, kahit sampung zero, zero pa rin yan. And these people have, you know, mapapasana all ka. Ang ganda ng bahay, may edukasyon, magandang trabaho, at lahat lahat. But still, without Christ, they are zero. Without Christ, they are nothing. Without Christ, they are empty. They are suffering. Let us never lose sight of that spiritual sight, mga kapatid, na may compassion tayo sa mga kaluluwa. Let us not, let us look beyond their physical features. Mayaman ito. No. Zero pa rin yan. Ngayon, pag nilagay mo yung one, kung saan niya ilalagay yung one, doon sa unang zero, yung zero magiging ten. Ilipat mo, magiging 100. Ililipat mo, magiging 1,000. Basta kung saan niya ilagay yung 1, lahat ng 0 after that, magkakaroon ng kahulugan. And we know that it is only when Christ not only becomes their Savior, but the Lord of their entire being, that their life has meaning and value. Alam natin na hindi yung katagal ng buhay, kundi yung how it is used for the Lord Jesus Christ. And let us never lose sight of that. Magkaroon po tayo ng compassion sa mga taong ito. Ang sabi ng Jude chapter 1 verse 22, And of some have compassion. Do you still have that compassion in your heart? Pag may nakita ka, do you still have that compassion? I heard ng pinaka-emphasis ni Pastor sa mga nakaraang Sundays is about soul winning. May we not just be Christians or believers who do the soul winning mechanically, but let us do it out of a heart of compassion. Doon po sa hearing kanina, pinick up ko po ito kasi habang nakikinig ako, pinagagalitan po ni Pastor yung mga nasa DOH. Hindi ko alam kung sino yung eksakto na tao na yon. pero may binanggit si Pastor na tinipe ko kaagad. Ang sabi niya, Do not just act as professionals. Tinuro niya pa eh. Do not just act as professionals, but act as people who care for the plight of the Filipino people. Anong pagkakaiba po ron? Acting professionally is a person who knows how to do it. But acting with care is acting, doing it, you know why you're doing it. Mga kapatid, we know how. Alam mo mag win. Ang ganda nga po eh, wala kang hahanapin dito. All materials provided. Pinakita ni Pastor sa akin yung blue card. Pastor RC, kumpleto sabi ko, pampira. Kung lahat ng mga mag ng Bible College, ganito ka-equip, makakapagsimula ng gawain, ganun ka-equip, Pinaparealize ko po sa inyo mga kapatid, super equip po kayo dito sa MBB. Kung yung, yung punto na ganun kayo ka-equip sa turo, sa aral, sa training, sa seminar, ilagay mo yan sa isang pastor na magsisimula ng gawain, ay talaga malaki magagawa niya para sa Panginoon. But may we not only be people who know how to do it or what to do, like acting professionally. We know all the nitty-gritties, the how-to. But may we always act according to why am I doing this? Bakit ko kinakausap ang taong ito? Bakit ko pinapaliwanag sa kanya ito? Yung four truths, prinitch po ni Pastor Yan nung Sunday doon sa Hosanna Bible Baptist. Four truths. Sana hindi lang sinishare mo para may mai-report. Tapos magpipicture ka. Hindi naman masama, no? Just to encourage others to inspire. Pero huwag nating kalilimutan. If you are going to continue to move forward, the very reason why this Ecclesia started here should be a reason that will never vanish in our hearts. And all of it is started with a compassion. Naalala ko po, nung ako'y nag-a-attend pa rito, nung araw pa, nandiyan pa, sabi nga ni Pastor BMA, doon na kami nakatira, doon sa taas noon. You know, overlooking ang buong Manila, sabi niya. At pag pumunta ako rito, sinasabi ko, Lord, itong mga taong to, gusto kong maabot. Itong mga taong to, kaya sumunod na lang yung creativity, yung paano niya gawin ito, lahat ng mga ideas na yan. Pero ang talagang simulan niyan, compassion. At sana ngayong gabi, ma-realize po natin that for 49 years, that compassion should never, hindi dapat mawala kundi mas lalo pang maging mainit, maalab sa atin, mga kapatid. Do you still have that compassion? Pakita mo nga sa katabi mo, may compassion ka pa ba, ba? O ikaw na dapat ang, ano, uh, kaawaan? <laughs> Amen? The compassion, I mean, that compassion is not our compassion, but it is the compassion of Christ. May I remind you tonight, as a confirmation, mga kapatid, sa mga itinuturo na ni Pastor sa atin dito, it's compassion that makes the difference. It is love in action. It is compassion that will make a sacrifice na hindi natin iisipin sacrifice dahil mahal natin. Hindi natin iisipin na sakripisyo yun, kundi talagang whatever it takes. Parang yung preaching ng isang speaker namin, si Pastor Mark Bito, sabi niya, whatever it takes, Inillustrate niya nga eh. Kung halimbawa, bahay mo, nandun ang pamilya mo, nasusunog. Nasusunog na yung bahay. At nandun yung pamilya mo, anong gagawin mo? Di ba? You would do whatever it takes. Kahit, kahit ikaw ay eh, magkaroon dito, ma masunog din sa skin. Hindi mo sasabihin na, grabe, nasunog yung skin ko. Hindi mo isipin yun eh. Why? Compassion. Let us never lose our compassion. Secondly, if you are going to continue to thrive as an ecclesia in the midst under diversity, adversary, adversity, and uncertainty, secondly, we need conviction. Conviction. Stand firm on a biblical conviction. It is a strong persuasion or belief. Hindi lang po siya basta You know, belief kundi strong persuasion. Being sure and clear with what you believe. And that what you believe is the absolute truth and the standard of life. There is no other way but the Bible. That is conviction. Maybe not, I mean, lalong-lalo po ngayon, na accessible ang napakadaming mga seminars sa online. Seminars, success stories, dito-doon. Here it's easy for us, especially the younger ones, to be carried away. Ma madadala ka sa mga ganyan. Kaya nga mga kapatid, ngayong gabi, kung itong conviction ay isang mahalagang trait, isang mahalagang katangian, hindi pwedeng masolve ang buong equation na wala ang bagay na ito. Alisin mo ito, walang kwentang lahat. Importante ang conviction na ito Listen, this ministry was started out of compassion, but it was established out of conviction. Naging matatag, naging matibay ito mga kapatid dahil sa conviction, dahil po sa mga biblical teachings na itinuro. Hindi dapat po yon iwanan. Hindi dapat po yon mawala. It is a strong persuasion Pagka tayo ay may conviction talagang naniniwala tayo. Mga kapatid, ha, that as believer and baptist, we can prove that a Filipino can be blessed only if he follow the word of God. That even Ilocano, an Ilocano like me sa probinsya can be blessed sumunod lang siya sa salita ng Panginoon. That's what you call conviction. Pwede nating patunayan at pwede nating sabihin You know that we can be blessed, we can become respectable, we can become dignified, we can make a difference if only we follow what the Bible says. Hindi po nagbago ang game plan ng diablo. The world will always try to change us. Kaya nga may BHYC to address issues, current issues, current events and current situations na pag hindi nakita ng mga kabataan, unti-unti, ah, mag-i-infiltrate, mag-corrupt sa kanila yon. And ano na lang ang mangyari sa next generation ng MBB? That is why those convictions upon which this ecclesia was established, rooted, sabi nga ng Bible, that we may not be as children tossed to and fro, ay kinakailangan may pagpatuloy in the next 20 years, in the next 30 years, in the next 49 years. Even if those who have gone before will be gone. Mauna na, and they will join the cloud of witnesses. Dapat magpapatuloy ang conviction na yan. Without that conviction, you cannot make a difference. Because the world will try to change us. We should be the one changing the world, not the world changing us. May kasabihan, The people who move the world are the people whom the world cannot move. Alam natin, for example, we are a nation. And we are bound by laws. At ito mga batas na ito mga kapatid, ang nag-govern sa atin, nag-guide sa atin. But even if we have these laws, kinakailangan pa rin na tayo, alam natin mga kapatid, that wala pa rin hihigit sa Bible. Ang batas na ito, ang superior sa lahat. And that is why, Pastor BMA is there. E kung sana yung batas ng Pilipinas perfect, ba't pa siya lumalaban ng divorce? Kaya nga siya nandun eh. At anong pinaglalaban? Conviction. As a classic example from that, ganun din po ang pinaka at goal ng BHYC. And by the grace of God, mga kapatid, tatlong bus pa rin kami pupunta, Pastor RC. We'll be traveling Sunday night. We hope to arrive Monday morning at uh, mag-join sa ating BHYC. We we must we must maintain mga kapatid, yung ating conviction na hindi tayo makikinig sa mundo kundi makikinig pa rin tayo sa Panginoon. Let us learn to listen to one voice. Alam natin yung difference ng thermostat at saka thermometer. A thermometer shows the condition of the environment. In other words, kung ano yung environment, i-reflect niya sa kanyang sarili. But a thermostat, on the other hand, changes the condition of the environment. We are not a thermometer. We are a thermostat. And if we are going to thrive as a thermostat, we must maintain those convictions. On that note, gusto ko pong mas i-encourage po sa inyong lahat kinakailangang atenan nyo yung mga doctrine class. Makakala po ninyo, si Pastor magpipreach dito, soteriology. Magpipreach siya ng mga doctrine of salvation. Ah, alam ko na yan. Pero alam mo, pag nagpreach si Pastor, may bago eh. Kasi na-update. Kumbaga yung mga issues na ngayon lang nag-arise, that's relevant against doon sa doctrine ng Bible. Ina-address pa yan. Kaya eh, huwag nating sabihin na alam ko na yan. Huwag tayong maboring pagdating sa doktrina. Hello? Kasi kailangan natin yun eh, conviction eh. O, oh, hindi lang po yan. Kinakailangan i-intensify natin ang discipleship. And you know, this ministry is one probably the most systematic that I have ever seen when it comes to discipleship. Seven, seven, seven. Ilang seven yun? Grabe. Kung natapos mo yung seven na yan, para nag-Bible school. Pero anong ginawa sa'yo noon? Una, it changed the way you think. It changed the way you act. And it equip you, it armed you to face these realities, yung apat na yon. So you can thrive. Kasi hindi po pwede yung, alam nyo, a -a -a, meron, ako akong nakita doon sa, ano eh, sa YouTube, yung isang church sa Amerika, na nung araw, kasama siya dun sa 10 largest Sunday school. Sa mga pinakamalaking mga Sunday school. Pero ngayon, wala na po. At pinag-aralan, Pastor RC, bakit nangyari yon? Alam yung sinabi, because the church was all about program, soul winning program, soul winning program, soul winning program. But there was no indoctrination. There was no discipleship. Listen to me. Itong mga bagay na aking binabanggit sa inyo, our only preparation for a longer year ahead if the Lord Taris is coming. Kung wala pong doktrina, kalimutan mo na ang long-term ministry because doctrine will ground us. Doctrine will cause us to be established to never be swayed. Kaya yung discipleship po, don't take that for granted. Ibibiroin mo yung one-on-one -on -one, kung halimbawa one-on-one -on -one discipleship. I mean, you really grow. 49. 49 lessons, mga kapatid. Oh, yung discovery. Discovery kid. Huwag natin sasabihin na, oh, ano to, ganyan-ganyan uh, lang yan. Sige, pa-memorize. Ngayon, sana ma-realize natin ngayong gabi. Napakalaki ang magagawa nito sa ating buhay. Kailangan yan. Kasi po, conviction ang kailangan natin. Sabi ng ating binasa, striving together for the faith of the gospel. Third, not only that we need compassion in striving for the faith of the gospel, not only conviction, but third, we need courage. Kailangan po natin ng tapang. And this courage is not our courage, but the courage that comes from God. Now, <clears throat> you have to remember na lahat ng mga tao sa Biblia, kung napapansin po ninyo ang pagbabasa, every person whom the Lord intended to use mightily, palagi niyang sinasabihan, be strong and obey good courage. Joshua, for example, he told him, be strong and obey good courage. Why would God tell that? Because it takes courage to accomplish the work of God. That's why we need to be courageous. God is with us. Amen? Fourth, ang bilis pala ng oras. Parang mabilis ang oras dito sa Manila, No? Okay? Sa probinsya kasi parang bagal eh. Parang okay pa yun eh. Yeah? Number four. If we are going to thrive, ayon sa ating binasa, ano nakalagay doon? Only let your conversation be as it becometh the gospel. Dapat yung inyong buhay, akma, doon sa ebanghelyo na ating pinanghahawakan. At saka sinabi doon, whether I am with you, whether absent or present, I may hear of your affair. What is that? That is consistency. Consistency. Alisin mo ang consistency sa mga negosyo. Alisin mo ang consistency sa restaurant. Alisin mo ang consistency sa mga mambabatas o sa batas. Alisin mo ang consistency. Everything will fall apart. Ang ganda na po ang binigay ng Panginoon sa atin. Hello? Ang ganda ng ministry na ipinagkalob ng Panginoon sa inyong pastor at sa inyong lahat. Without consistency, what will happen in the next five years? What will happen in the next ten years, young people? BYIers. Anong mangyayari? That is why kinakailangan itong consistency na ito. It is an unchanging nature. Amen? Ang ganda nung sabi niya eh, whether I come and see you. Kaya dito ako naniniwala na ang set up ng MBBE na ginaya naming HBBC, biblically. Kasi sabi ni Pablo, whether I come and see you. Ang kausap niya, Philippi. Eh marami pang mga eklisiya ang kanya mga kausap. Pero at this point sabi niya, whether I come and see you. Eh kaya nga hindi naman napupunta lahat ni ni pastor yung alimbawa MBB sa Middle East kayo diyan sa Middle East. Kaya pwedeng sabihin ni pastor na whether I come and see you or else be absent may I hear of your affairs. That you stand fast. Hindi po tayo yung masipag lang o pinapaganda natin ang ating performance pag alam nating bibisita si pastor. But whether I come and see you, the consistency, alam niyo po yan, all of you are working people. Consistency is a very important ingredient in company, sa food, sa lahat. Napakalaga po yan. Oh. Tapos sabi ni Apostol Pablo in Acts chapter 20 verse number 18. Ang sabi niya ron, you know what manner, my manner at all season. When they were come to me, said, You know, from the first day that I came into Asia, after what manner I have been with you at all season. Pag sinabing all season, eh, iba't ibang mga pangyayari po yun. Oh, that is why we should be faithful. We should be consistent at all season. Ito lang ang tanong. I know, pag pinagsamang lahat ng MBBE works, ministries, and members, which pastor told to me, mangyayari pala yan next year on the 58, th magkakaroon ng homecoming, okay, reunion, ganun din po kami, magkakaroon po kami ng homecoming. Pag pinagsama-sama mo yan, mga kapatid, grabe, parang silang majority ng buong Pilipinas. Sa dami. Amen? But then again, let us realize tonight, each member, ito ang tanong sa sarili, kung lahat ng mga miyembro sa eklisiyang ito ay katulad ko, malakas ba kami? Kung lahat ng mga young people sa eklisiyang na ito ay katulad ko, malakas ba kami? Maaasahan kaya kami na next generation? Maaasahan ba kami ni Pastor kung lahat ng mga young people, mga BYI ay katulad ko? I mean, it's easy to just say, marami na kami, hindi ako na notice. So you are not giving the maximum that you should be rendering in the service of the Lord. Sa gawain ng Panginoon, kasi nga feeling mo, ang dami na, parang hindi kailangan. Pero kapatid, hindi. Be the best of whatever you are, kung ano binigay ng Panginoon sa'yo. Kung choir ka, be the best. Hindi ko sinabing be the loudest. Ang sabi ko lang be the best. Kasi nga ka minsan sa choir, nag, ano yan, eh, naglalabag. kasi ka gusto niya, pinakamalakas siya. Hindi po be the loudest. Just be the best. If you are a soprano, be the best soprano possible. If you are an alto, be the best alto. Kung sintonado ka, be the best sintonado. Pero kung saan kayo nasign ng pastor, kung ano yung ministry, na ipinagkatiwalan sa iyo, at hiniram mo sa Kanya, be the best. Be consistent. Hindi kinakailangan na isupervise ka lagi. Hindi kinakailangan tanungin ka lagi, Kumusta? Yung pag ikaw, yung pag tinanong, nakahanda. Bakit? Consistent kayo. Amen? Be consistent, mga kapatid. Okay? Whether I come, sana po daman natin, 'yung diwa ng sinasabi ng verse na ito. It's the word of God telling us whether I come and see you or else be absent, I may hear of your affair. Ang sarap siguro no na malaman ni pastor na ah, kahit hindi kanya tinatanong, magme-message ka sa kanya. Pastor, praise the Lord, may limang baptism kami. Pastor, praise the Lord, may sampung baptism kami and on and on. Amen. Consistency. Lastly, Pambira. Cooperation. Ang sabi ng Bible that you stand fast in one spirit with one mind is striving together for the faith of the gospel. It's amazing how the grace of God so work in such a big ministry like the MBBE na sa iba't ibang lugar. Maraming mga tao, mga men, iba-iba ang pinanggagalingan. Ibang-iba, iba-iba ang galing kung saan sila magaling. But when it comes to the ministry, one mind. One mind pa ba tayo? Of the same mind like the pastor? Are we in the same page? Yung bang mga ideas na naiisip natin eh leading doon sa vision na inilalahad ng pastor sa atin. One mind, one spirit is striving together for the faith of the gospel. Alam nyo, ang ministry is worth our unity. And it is worth it, whatever sacrifice we have to make. Whatever it costs us, whatever price we should pay just to maintain the unity, the harmony, and the cooperation. So we can strive together. The point is, striving together so we can reach more souls. Makita lang natin na may mga na -save, at bunga yan ng pagkakaisa. May na-save halimbawa doon sa Cebu, sa Mandawe, wala karon ron, pero nagpipray ka. Kaya nga dito sa prayer meeting, tingnan mo, huwag niyo pong i-take for granted yon. Pinagmamastan ko kanina, iniisa-isa eh. Mga gawain, mga pastor, huwag nating isipin na parang our prayer does not count. Kasi po, part yan ng unity. You are not there sa war zone na yon. Doon sa underground na tinatawag. Wala ka sa Mandawi, wala ka sa Palawan. Wala ka doon sa Middle East. Pero you consider that your prayer can make a difference doon sa gawain na yon. That's a part of striving together. That is why let us not forsake our prayer assemblies. Huwag nating isipin mga kapatid, huwag tayong magtiwala lang na kaya na nila, malalakas na sila. Hindi po. Kailangan pa rin ng prayer. Prayer is still our powerhouse. When we work, we work. But when we pray, God works. Would you like to see God work in amazing way? God will work more wonders in the MBB. What is the key? Una, sipag, pero kailangan panalangin. That's the essence of this prayer meeting. Huwag tayong mapagod. Huwag nang sabihin, 49 years ako nagpipray dito. Si pastor nga hanggang ngayon, nagpipray pa rin eh. Kahit nasa sakyan, nagpipray. Nasa kongreso, nagpipray. Hindi man siguro nakapikit. That may be always in the physical posture of prayer, but in the attitude. Always in the spirit of prayer. Pray without ceasing. You know? Hindi pwedeng maalis ang panalangin sa ating pong gawain. Part po yan ng ating pagkakaisal. Huwag nating hayaan na over issues, whatever distractions, whatever comfort of life, mga kapatid, ay maisahan tayo ng jablo. Na hindi na tayo maka-prayer meeting, dahil busy tayo, o sobrang comfortable na tayo sa buhay, o sobrang kampante na tayo, mga kapatid. Na hindi natin nararamdaman yung intensity, bakit tayo lumuhod, bakit tayo mag-pray. Personally, I do not just preach prayer na out of nothing, but Every morning, I pray one hour, two hours. At sinisikap ko na lahat ng mga pangalan ng mga members namin, na ipapanalangin ko yan. I mean, mas ganado po akong mag-preach, na ituruan sila. Bakit? Kasi pinag ko na i-bless sila ng Panginoon. And I tell our people, you know what? Even masaktan ka sa sasabihin ko, kailangan kong sabihin sa iyo ito sapagkat pinagpipray ko na i-bless ka ng Panginoon. At papaano ka i-bless ng Panginoon? Papaano ka maging blessing kung hindi ko sasabihin ito sa iyo, kapatid? Sayang yung prayer ko para sa iyo pag hindi ko sinabi ito. So makikita niyo po how nagtatandem yung pong work sipag natin sa ating panalangin. Our work should give us a reason to pray and our prayer should give us a reason to work harder. Because we believe that when we pray, mga kapatid, when we pray, it will rain. Bring your umbrella. Amen? Sana po naging blessing sa inyo ang message na ito ngayong gabi. 49 years na po kayo. Ano pa ba ang tituturo ko? Walang bago? Matagal na po. Pero sana mas na-inspire pa kayo na ma-appreciate yung mga bagay na ginagawa nyo na at sasabihin nyo, Lord, thank you. Grabe. Ito yung mga susi. Amen? Lord, thank you so much for this evening. I pray that each and every one of us, especially po ang mga kapatid dito sa MBBE, they live in a diverse area. But Lord, ito hindi hadlang para sa kanila. Hindi sila ma-intimidate, but it gives them a vast opportunity that they could be able to reach to all of these kinds of people. At pinakita na ehemplo po yan ng kanilang pastor. Mula pa nung nagsimula sa mga bata, sa mga young people, sa mga matatanda, sa mga mayayaman, sa mga politicians, pinakitang ehemplo ng kanilang pastor that they are supposed to reach, reach all kinds of people. At dapat po nilang ipagpatuloy at pag pa ito, Panginoon. And so I pray that they will renew their compassion tonight. That they do not only know how, what to do it, but why they are doing it. It is all starts with a burden and compassion for the lost. Yung kanilang convictions, hindi po nila iiwan. Nagbigyan mo sila ng courage. At maging consistent, Panginoon, na kahit na susupervise o hindi, pinapansin o hindi, nire-recognize o hindi, ini-evaluate o hindi, ay patuloy po silang maging consistent sa kanila mga ginagawa, whether here or abroad. At sila'y magkaisa. Hindi man sila palaging naandun sa mga war zones na yon, but they can pray for each other and they could unify with their pastor in whatever vision agenda that you have laid upon his heart. Tonight, Lord, may we have a revival. May we renew our commitment, may we renew our hearts. Mga kapatid, if the Lord has touched your heart tonight and you realized na isa sa mga bagay na ito, ang kinakailangan marinu sa buhay mo. Kung baga sa luto, okay na, pero may kulang. At palagay ko, isa rito, ang kulang ngayong gabi. Would you come tonight, kneel down at the altar, and say, Lord God, thank you for the message tonight. Nakita kong aking sarili. Nakita ko ang pagkukulang. Nakita ko ang unti-unti ng nawawala sa akin. Nakita ko ang dapat meron sa akin. And all of those watching tonight, you can kneel down where you are. If you are in a church building, go, go forward. Mag-kneel down po kayo sa lugar na yan. And ask God to help you. Ask God to renew your compassion. The spirit of cooperation. Ask God to help you become consistent.